guys, ito yung hair ko. Sobrang nipis. Naiinis na ako dahil araw-araw na lang naglalagas ang buhok ko. 10 years na ako dito sa Qatar. Panipis na ng panipis ang hair ko kasi ang tubig dito ay galing sa dagat. So talagang may tendency na makakalbo lahat ng mga tao dito. Kaya yan, tingnan nyo. Ayan o. Nakakalbo na ako. Sobra na. Tapos lalo ng sobrang nipis na ng hair ko. Kaya lahat ng mga bagay-bagay at mga paraan, ginawa ko na para medyo magmukhang makapal ang hair ko. So, watch kayo dito sa paano ko gagawin to. Ang gamit ko ay etong thick, fuller hair. Nabili ko to sa Pilipinas sa SM. Meron din to sa Watson. Naghahalagang 449.75. Pero okay to guys, subukan nyo. Siyempre, pump lang ng pump. Konting pump lang. Pag gusto nyo dagdagan nyo pa. Yan. Dagdag sa ulo. Ganun-ganun. O, ayan. Mukha na siyang, para lang siyang hinangin sa labas. Para lang siyang hinangin sa labas. Yan. Pagkatapos, nung mailagay ang thickening na substance, i-blower na. Yan, ganyan itsura siya. Mukha ng bruha at parang sinabunutan. Yan, piyam na siyang ganun. Next is i-blow dry na natin. Ayan. Ito na ang mahiwagang blower. Tadaan! Blow na natin para masaya. Oh, ayan. Hindi ko na makita ang face ko. Yan. Hawa-hawain lang. Hiwa-hiwain lang kayo. Yan! Mukha na akong bruha! Yaman, sobrang kapal. Guys, wag yun ang susuklayin ha. Tama lang ganyan. Kasi, mag-a-add ng bounce. Yan, ganun-ganon. Ganyan. Ganyan. Yung magmukha na kayong bruha, talagang parang hinangin talaga yung buhok nyo. Parang galing kayo sa labas. Tapos niyan, meron pa kasunod, hindi pa tayo tapos. Yan, ganyan magiging output niya pagkatapos mong i-blow dry. Yan, mukha ka na talagang bruha. Bruha talaga. Okay, next step.
Ayan. Bawal suklayin. Ako, mga dekada na ata, hindi na ako susuklay. Kasi pag nagsusuklay ako na nalalagas, kaya ano lang, massage lang sa anit. Okay naman no. Kasi pag sinusuklay, naka-flat yung hair ko eh. Kaya hindi na ako nagsusuklay. So ayan na, gagawin natin. Gumamit ako ng curling iron. Mas okay to yung walang sabitan. Ayokong dati gamit ko to. Kaya lang ayoko, hindi ko talaga maano eh. Hindi ko mag-grip masyado, hindi ako sanay. So, ito na lang gamit ko kasi nakokontrol ko yung curl ng buhok. So, una, ganyan-ganon lang. Ikot-ikutin na ng konti. Roughly lang, di naman kailangan perfect. Ganon. Para magkaroon lang siya ng curly-curly at wavy-wavy. Yan. Mga 10 seconds. Ayan na siya. Ayan, medyo kulot-kulot. Ayan, kulot-kulot. Konti. Mga pahapiyaw-hapiyaw lang. Para magkaroon lang ng body ang hair. 10 seconds. Yan. Kulot-kulot na siya. Hindi may kulot-kulot. Yan. Tapos yung likod. Hindi mo naman kailangan kuluting lahat eh. Mga ano lang. Patsa-patsa. Ba't ganito tong video ko? Ang pangit. Yan. Pangit ang ilaw ko. Gamit ko kasi ano eh. Ilaw sa bintana. Ayan. Ayan na. Nagkulot-kulot na siya. So, ano lang. Hampas-hampas lang. Tapos, kabila naman tayo. Hampas-hampasin sa kabila. Ayun. Paano ba to? Ayun, ganito. Maski ako, nalilito ako sa paggamit nito eh. Lagi akong napapaso ang aking mga kamay. Daliri pala, hindi kamay. Ayan. Ayan na. Ayan. Tapos, ito na ulit. Ganun-ganun lang. Labo. Yan. Yung mga dulo-dulo. Kulutin lang yung mga dulo-dulo. Yan. Kulut-kulut lang mga dulo-dulo ulit. So, okay na. Ganun lang muna. Pero hindi pa ako tapos ha. Meron pang panghuli. Kasi mukha pa rin akong bruhe. Tsaka nakikita pa rin ang aking mga anit. Ayan. Gusto kong ang aking poknat ay matatago. Patayin na natin ito. Siyempre, pampatago ng mga nakikitang anit dahil wala ng buhok is etong L'Oreal Magic Touch. Ito ay pang touch talaga pag may mga uban. May mga uban na. May pagka-uban na lumalabas sa gilid-gilid. Pero wala pa akong uban ngayon. So, ang reason ko kung bakit nagamit to para itakpan ang aking mga nakikitang mga kalukuhan dito. Ayan. Takpan natin para masaya. Ayaw. Pahid-pahid lang ng konti kasi, yan o, didikit yan sa kamay mo. Yan sa dulo. Yan. Sa gilid. Yan. Kasi nakikita eh. Dito yung sa gilid yan. Yeah. Yan. Malabo. Ayan. Mahirap talaga pag walang ring light. Depende lang ako sa ilaw sa bintana. I'm using natural light. So, ayan guys. After 1 minute, yan na. Yung anit is natatakpan. Parang yung illusion na ang kapal-kapal ng hair ko. Pero peke, ano pala yan? Spray-spray lang.
So, yon. Ayan na. Mukha na akong bouncy hair. Bouncy. Okay lang yan, mukhang galing sa tulog kasi man yun. Yun ang uso ngayon eh. Mga bedroom look. Yan. So guys, ito lang ang napakasimpleng tips para magkaroon ng body ang inyong buhok na walang body. Ito lang ay para sa mga maninipisang hair na katulad ko. Sana nakatulong ang aking napakasimpleng tips. Thank you for watching. Thank you for watching. Balik kayo uli. Meron ako maraming tips pa sa mga nahihirapan na ayusin ang mga hair na maninipis.